guys, good morning. So I just wake up and then I'm going to prepare banana pancake. Natutulog pa sila, so while natutulog pa sila, maghahanda ako ng breakfast nila, banana pancake. Simple lang ingredients guys, egg at saka banana lang. So madaling ihanda sa mga kids, good for 1 year old. So without further ado, let's get to the main video. So this is my ingredients: egg, banana, and then butter. Ayan, binaligtad ko na siya. So that's the last one. Tulog pa ang baby ko. Tulog pa siya. So wag muna natin siya istorbohin guys. Yung ate niya gising na. At siya ang unang titikim ng hinahanda ko. Thank you, Mommy! I love this! Kagigising lang niya. So, yan. Lami na? Yummy! Lami. Sige mo na mo gatas. Dave, come Dave. Come. Oh, Dave. Dave. So, since hindi siya masyadong kumakain ng kanin in the morning, so ito yung inahanda ko. Banana pancake. Kainom mo gatas na, kinabog na natin. Orange. Lami na. Kan ang luto, Ama, ha? Nasa may egg, Ma? Egg. Lami. Egg? Oh, di egg, ani. Paris ramen. Hi, my love. Good morning, Oli. Good morning. Oli. Good morning. Nay, baby girl, oh. Dasi kambal, oh. Dasi kambal, ho, po. Ako nang usa. Tahan na simbahan. Siyo, paniday, no. Suod ka nga rin?
Isod pa. Ano taas sa bani mo? Yay, bingari pa, Bi. Good morning, my love. Wala, hindi mo pabuti. Hi, good morning. Ang kato. May kita guys si Olwin be. Kaya sabihin natin. Kanang imo. Mani ako inaanak, si Kuanday Hope. Halo ni sila kambal. Lami. Asa ko sa day? Tala simbahan. Oh, tano day. Ako nitry siya sa banana pancake ko. Gikanan. Ah, lami bebe ho. Lami. Ka. Sige, ikaw daw. Imo na may hamol sa baba ni mo. Silang may pamugno. Oh, nanon. Kaya very good po ng amo. Bisa ko sa like, oh, right. Paan lagi, mangilog pa. Oh, Meron magkuhan nga mo pilit rabang paan sa naghagan. kasi nagugas ka, Kuan, Grace. Ah, gado. Iyay, ang sipat man ni. Ang sipat man ni ba? Unlot ang buhok. Oh? Goy. Katong usa man mulot. Ni kani. Ah, kita siya. Di ka, may siya pa. Open na siya. Ay, kakit si baby. Yay! Sige na, eat na. Eat na. Eat na. Uy, chit. Yummy. Are you happy, Oli? Are you happy? Happy siya, oh. Happy ako, baby, oh. Yum. Chut. One up, pick one. Ah. Yum. Sige na, eat na. Ano? No more na. Oh, nag-play na si Oli, oh. Nag-play na. Yummy na? Yummy? Yum. Oh! Sapa daw mo ka na vlog ko. Ready na ako, baby, sa church. Si hi, Ali. Mag-dance ikaw o mag-sing ka sa church dito, ha? Sige na, go na. Ito na sa church. Sige na, go. Oh, church. Go, bye. Bye, church. Bye-bye dong. Ito siya pakialam mo. Ito na siya sa church, oh. Dapat nanuan ng bubble. Oops. Hi guys, I'm back. So, mga tuog. I forgot to tell you guys na Sunday karon. So, mga to mag-church. So, busy kayo ko. So, wala na ako na vlog ang akong pagkuhan sa bata. So, mga to na akong church karon. O, ipahit ito mo guys sa aming church. Wala ang Ginoo sa atong
guys, I'm back. So, tatapusin ko na yung video ko. Kasi masyado nang mahaba. Katatapos lang ng simba namin. I think it's around 12 now. In the afternoon. But before that, gusto ko lang sabihin sa mga nanonood, salamat. At saka, sa hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please like and share. Don't forget to click the notification down below so that updated kayo sa anumang video na i-upload ko. Thank you so much! Bye!